guys! This is Michelle and welcome to my YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang hapon. Alas 12 na pala. So, today is Sunday. So, happy Sunday! Anyways, magluluto ako ngayon ng fried na fish or dilis. Ayan siya, dilis. Ayan. So, ang ginagawa ko para makapagluto tayo is, ayan, nagpapakulo muna ako ng mantika dito. Ito na yung lutuan ko ng ng mga tuyo-tuyo, ganyan. So, ayan siya. Itong kawaling to. Exclusively. Charing. Exclusively. So, ayan. Parang kumukulo-kulo na siya. Tapos naka-open na yung pintuan ko. Tapos papuntang balkon. Kasi lalabas natin siya. Sana yung kapitbahay ko wala sa balkon. As in. Kasi kung nasa balkon sila, maaamoy nila. So, yeah. Kasi gusto kong kumain ngayon ng ng dilis. Lutuin ko na siya lahat para wala na akong ba. So, yun na. Kumukulo na guys. Umusok-usok na. So, yeah. Wait a minute. Luckily talaga, no? Papa-English tayo eh. Buti na lang, wala sila. Kasi kanina nung nag-aayos ako dun sa balkon namin, yung magkabilaan ko talaga na kapitbahay, nandyan sila sa balkon, narinig ko nag-uusap sila eh. So, ngayon, wala. So, nangamoy ba ako ng usap? Talagang ganun talaga. Mabango siya, pero sa iba kasi mabaho. So, alam niyo, nandun siya sa balkon. Mamaya natin balikan pagka luto na. So, that's how I cook my dried fish or, at talagang hinantay ko muna na makaalis yung aking asawa papunta ng trabaho para, alam niyo, para hindi niya rin maamoy. Kasi nga ayaw niya ng amoy eh. So, yeah. Anyways, this is my outfit. Naka-dress na naman tayo. Kasi inilabas ko na kasi yung mga dresses ko ng pang-summer. So, dahil mahaba ngayon yung summer, so why not, diba? Para pag binalik ko sila ulit sa, sa baul is nalabhan ko kasi wala sa akong space sa aming lagayan, sa aming aparador. So, kaya inaano ko siya. Nililigpit ko rin after. So, kaya sinuot ko na rin lahat kasi nilabas ko na sila. So, why not? So, yan siya. Mix natin to. Yan. Diba? Summer tayo ngayon. Diba siya, nagluluto-luto pa siya. Luto yun. Tapos, alam niyo ba, may langaw na kagad na hindi makadapo yung langaw. Init na eh. Ayun, tapos, while waiting tayo doon, is, mag-ano tayo guys, ayan, kita niyo ba yung aking outfit? Ayan. Mag-ano tayo sangag. Ayan. So, magsangag tayo ng ating rice. Pero mag-ano muna ako, prito muna ako ng itlog para may siya, may ibang kasi ihalog. Kasi ilang araw akong hindi nagkanin. Ilang araw din akong hindi nagkanin. So, dahil nakita ko nga sa declutter, pag-arrange ko ng nakita ko meron nga akong dried fish. So, niluto ko na siya. At sinadya kong wala yung sabables ko kasi ayaw nga niya ng amoy. So, alam mo yun. So, kailangan nating pagkaganyan dahil para para hindi sila ma-stress sa amoy. Kasi kumbaga sa kanila talaga, bahong-baho sila dyan kasi nga, hindi naman sila sanay kumain ganyan. So, hindi lang pati kumakain ng yung asawa ko ng tuyo, ang tuyo ng isda, any isda, hindi siya kumakain. Alam niyo, nanood ako ng vlog. Yan ni Tony Gonzaga kay dun sa katapos ko lang manood ng vlog ni Tony Gonzaga dun sa vlog niya ngayon na sa interview niya ngayon doon kay for the person. Ayan. So, yeah. Ganun talaga ang tawag ito,
it's a reminder na dapat talaga maging ano tayo, be kinder sa mga tao na nakikita o nakapanood natin or nakakasalubong natin kasi hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan nila, ganyan. Kasi may mga tao na akala mo okay sila kasi lagi sila nakangiti, lagi nakangiti, lagi nakasmile na parang akala mo ano sila pero deep inside meron silang mga dinadala, ganyan. So, magaling lang talagang magdala, kaya ganun. So, dapat maging maano tayo, mapait, mabuti tayo sa mga tao na may mga ano ba, ano yung gano'n. Kasi lahat ng tao may kanya-kanyang mga pinagdadaanan. Tuwin ko lang ito, and then mag-ano na tayo, magsangag. Hi guys, update. So, ayan na, nagluluto na ako ng ating sinangag. Anyways, nakuha ko na pala yung ating dilis sa labas. So, buksan na natin yung titiilo para makita niyo ako ng maliwanag, di ba? Parang ang ganda ko talaga sa... Ayan na siya, oh, di ba? Wow, perfect. As in, so walang sumamang langaw sa aking pagpasok. And then, habang niluluto natin yan, yung aking ano, meron ako dito ang mangga. Kita niyo yan, mangga. Wait lang. So yun, hindi ko dinamihan ng asin tong aking sinangag dahil may dilis tayo, maalat yun. So dapat less salt tayo para alam mo yun. Gusto ko din sana magluto pa ng yung sausage dito sa asawa ko. Sausage sa asawa. Hindi kasi kung yung pagkain kasi niya yun. Which is pwede naman ako kumain noon pero ayoko na kasi parang another processed food. So, you know, tinan nyo yung mangga. Salty ko ito nabili. Naswerte ko na naman ngayon. Kailan ko ito nabili? Friday, nung nag-ano kami na grocery kami ng aking asawa, guys. Aw! Ay, hindi! Sabado pa? Ayun ko na lang. So, ang sarap niya. Tingnan nyo yan. Tinatay ko na yung aking kalan para kasi luto naman yung kanina. Yun. So, gusto ko sana ngayon mag-vlog ng Filipino breakfast. Nag-breakfast kami ng asawa ko kanina. Kasi medyo late yung pasok niya ngayon. Kaya, ayun. Aray ko. Hindi ko na kasi ayaw ko pa din magluto ng ganun pagka nandito siya, yung dilis kasi ayaw niya nga ng amoy. So, yes. Kaya, ayan. So, kaya lunch. Lunch na to, guys. Hanap tayo ng hilayan na ating mangga. Ilagay sa mangkok. Huwag sa mangkok, guys. Sa another mangkok. Pero medyo malaki. So, ang sarap. Grabe. Hindi ko pa natitikman, pero sarap na sarap na ako. Tumuturo na laway ko ba? Kala mo talaga, itong damit ko, umaangatin na nyo naman yan. Ganyan yan dapat. Hindi ko dapat umaangat siya. Oh. Wow. Hindi na ako makapaghintay. Ito natin.
And this is our lunch. Ayan, parang 2 cups of rice to. So, ayan. Tapos ito yung ating mangga. Tapos, ayan. Hi guys! Tara, kain tayo! Ang sarap! Diba? May nilagay pala ako dito suka na may chili flakes. Ayan, kita niyo ba? Hindi naman nakikita sa ating camera, guys. Hindi ko alam kung makikita niyo. Ayan. Kasi baka matapon ba? Tapos, ayan na yung ating diles. Tapos, mayroon tayong ano dyan. Diba, oh. Tapos, mayroon tayong mangga. Oh. Baka tayo ito magta-thumbnail ba? Sorry. Kain tayo! Thank you so much, Lord, for the food. Amen. At, may Coke ako dito. May nakita ako na bukas na bote doon ng Coke ng asawa ko. Kasi alam niyo ba guys, hindi talaga ako mahilig uminom ng Coke. Alam niyo yun? Inom siguro ako, ano lang, parang paminsan-minsan lang, ganyan. May tubig din ako dito. Ayan, katabi, tubig. Kaya ayun, pag may nakita ako dyan na ano, tsarik. Minsan lang din kasi ako umiinom nito talaga, as in. Kasi yung asawa ko mahilig sa Coke, ako minsan lang. So, lagay natin dyan. Ito yung tubig. So, yeah. Kain tayo. So, kain! Hugas na ako ng kamay, so magkakamay lang tayo ngayon. Grabe yung aking, ngayon, cravings. Ay, meron din pala ako ditong meron din ako ditong manok kasi naglambing ako sa asawa ko kahapon. Sabi ko sa kanya. Hindi na ako sa mamang bumili nito sa KFC kasi nakasale yung KFC ngayon dito. Hindi ko alam sa iba kung nakasale ba. Yung hot wings nila. So, nakasale siya. So, sabi ko sa asawa ko, pwede bang bilhan mo ako kasi lalapas din kasi siya. Pag uwi niya kasi ng bahay is, kumain lang siya tapos umalis din siya kasi may pupuntahan siya. And then sabi ko sa kanya, pwede bang bilhan mo ako pag uwi mo ng tawag ito ng KFC hot wings kasi naka-sale sila. Kasi 20 pieces siya tapos 10 euro kasi 9 euro and 99 cents. Diba? So, ang dami. So, konti lang ang kinain namin. Kasi ng umaga, kain kami. So, ganun pala ako dyan, guys. Oh. Pero mag-focus tayo dito kasi, kasi, na-miss ko rin kasi yung KFC. Tapos, sale sila. So, why not, diba? So, hanggang August 24 daw yung sale nila. So, kung hindi pa kayo nakakabili, taga dito sa Germany, sale sila hanggang August 24. Ayan, as in, good deals na talaga. Kasi nga, mahal, diba? Bumibili ka nga lang ng ilang piraso, eh. Sobrang mahal na niya. Parang, yung 6 na piraso, parang nasa 10 euro na yata, or 6 euro, ganyan. Ito 20, 10 euro na. So, yun. Di ba, nag-advertise? Sorry. So, kain tayo. May mga gulay-gulay ako nilagay. Yung hilo na ako kasi nga, ang gusto mo talaga ako. Gilis, sausaw. Parang tumunat Kasi nga, hinayaan ko sa labas. Nantay ko talagang matapos yung mga usok kasi pasok dito sa bahay. Crunchy pa rin naman siya, guys. Tama lang na hindi ko nilagyan ng asin tong ating kanin. Nilagyan konti lang pala. Wala ka masahan. Kasi nga salty na ito. So, yun. Itong ulo, Ulo crunchy. Sarap. Thank you, Lord. Talaga, Lord. Pagkain. Itlog. Yan side up. Ano yan? Well done. Kalami. Uy! Kalamit. Sarap. This is heaven. Alam niyo ba? Yan, siyempre mahirap lang naman kami, no? Araw-araw tuyo. Pero ang sarap-sarap, alam niyo yan. Kahit isang tuyo lang ang ulam mo, ang daming kanin, ay solve na talaga. Ay, nako. Asin tubig, masarap. Toyo mantika, masarap.
Sa Asian store ko pala 'to nabili. Pero parang wala sila yung tuyo talaga, yung atin ba, yung ano, dilis lang meron sila. Hmm. Sarap. Tapos sabayan mo ng mangga. Ay, naku po. The best combo. Hmm. Wala nga lang ako kasabay kumain, pero yeah. The last time magluto ako nito asawa ko, gano'n din ang process ng pagluto ko, sa labas din. And then, dala ko dito, naabahuan siya kahit sa labas ko. Kasi lumabas din siya. Paglabas ko, lumabas din siya. So, syempre naamoy niya. So, ayun. Pero, okay naman sa kanya pagkakain ako ng ganyan. Huwag lang maaamoy. Pero pagka natuto na, tapos nandito na, ganito, okay na yan. Wala na yan sa ano. Ang sarap. Sobrang. Yung kawali na pinaglutuan ko nandun pa rin sa balkon. Maya ko na yun, ano yun. Tapos yung mantika nun, iniipon ko yun, nilagay ko sa mga garapon, tsaka ko siya. Yun. Sarap. Thank you, Lord. Tapos mamayang hapon, pag maganda yung panahon, pagka hindi masyadong mainit, ako mag-walking. Para may exercise ako ngayong araw na. Tingnan natin ng Coke. Sana may ano pa to, may spirit. Kasi nakabukas to eh. Ang sarap. Yung na-open na ba niya? Tapos nakasarado din naman. Pero yung na-open na niya. Meron pa. Okay pa siya. Kasi diba pag Coke, pagka nawala na yung ano niya, yung spirit. Spirit. Diba yung gano'n, yung pag yung ano, hindi na siya masarap. Tamis na lang malalasahan. Eh pagka Coke Zero kasi hindi siya gano'n katamis. So, wala na. Hindi na siya masarap pagka nawala na siya ng ano, ng gas. Parang gano'n. Crunchy. Sarap. Hi guys, update. Ubos na yung aking kanin. At yung dalawang itlog. So, meron pa ako natitirang dilis. So, kakainin ko pa yan siya the next day o pagka nag-crave ulit ako ng pagkakain ulit tayo ng kanin. So, yeah, iinitin. Ianuhin ko lang yan. Itatabi. Tapos, diba, konting init na lang. So, thank you Lord. Ayan, may mangga pa ako dito, oh. Ito na yung aking papapakin. Ganyan. So, yeah. So, grabe. Sobrang busog ko. So, mamaya, kailangan ko talagang maglakad para at least, gusto ko mag-exercise. Gusto kong, alam mo yon kasi alam niyo yon habang nagkakaedad tayo, kailangan natin alagaan yung sarili natin, ang lalo na yung health natin, kailangan hindi tayo masyadong magbabaya, ganyan. So, ayun, ano na talaga, alagaan natin yung ating mga self, ganyan, hanggat kayang alagaan. Di ba? Ganun yun. Kailangan talaga. Love yourself. Kasi alam nyo, hindi naman parang hindi naman uso yung diet, ganyan, or something like that. Pero ako kasi nararamdaman ko pagka, bigat ang bigat ko na, alam niyo yung ganyan. So iba sa pakiramdam pagka parang hindi ka komportable, pagka alam mo na parang may bago sa katawan mo or parang bigla kang, may iba kang basta ganyan. So, yeah. So, mamaya, pagka hindi na masyadong mainit, so tayo lalabas. So, yes. I'll see you guys later! Sarap na pagkain na to, di ba? Ayan, so, yun, sana kayo din kumakain ngayon at, yeah. See you later.